guys, ngayon, magpapailaw ako ng sirang bumbilya. So, paano yun? Una, kailangan mong itest yung bumbilya para mapatunayan ko talaga na sira. Pag inano ko siya, sinaksak ko siya dito. Sasaksak ko dito yung itong socket dito. Sa wall outlet na yun. Dito. Ito ko sasaksak. Ano pa dito? Charge. So, ito ay may output na 220. Ito. Para maniwala kayo, papakitaan ko na rin kayo ng voltahe. So, meron ako ditong voltmeter. Ito. So, ito yung saksakan. Ito. So, makikita nyo dito. Pag sinaksak ko. Lakos. Yan o, may 215. 212. Yan o, may 212. Yan, may 212. Tapos bunutin ko. Wala. Pag sinaksak ko. Yan, may 212. Ibig sabihin, may kuryente. Yun. Ito yung socket. Lalagay ko tong bumbilya. So, pinakitaan ko na kayo ng loob ng ilaw. Ito yung loob niya ito. Binaksan ko siya para makita nyo na nag-glow lang siya sa ilalim. Lagay ko dito. Pag isinaksak ko siya sa kuryente, ito sa wall outlet, yan, iba ganun lang siya. Yan, ganun lang ang ilaw niya. So ngayon, ang topic natin ngayon ay gagawin natin to, sirang ilaw na ito. Teka lang. Pause ko muna saglit. So guys, pag magagawa ko yun ng ilaw, dapat pagpapailawan nyo siya, gagamit kayo ng resistor. Dito. Kasi sira na nga siya eh. So gagamit tayo ng 10K. Para i-short circuit yung ano niya. Yung 1. Ito. Kuha ko na resistor ito. So, ito ay 10K. Walang daya. 10K. 10K lagi ginagamit ko, guys. Walang dayaan. Laging 10K. 10K masakalam. Ilagay na natin tong 10K dito sa isa kong plastic dito. Dapat may ilalagayan kayo ng ano nyo, 10K. Para ano. Ito yung 10K ko na resistor. 10K yan ah. Ito. 10K. I-short circuit nyo yung ano. Meron ako ditong ano 8K na resistor. 8K ba to? 5K siguro to ito. Para mas malaki to. Ano pala siya? 100K. Kasi mas malaki siya dito sa ano eh. 10K. 100K siya. Kasi ang 100K, pag isinaksak mo siya sa 220, ang kakalabasan niya ay mga 3 lang, mga ganun. 3 o 5, mga ganun. Yan, 10K. Pag sinaksak mo sa 220, ang kakalabasan niya ay mga 180 o 190, mga ganun. Ang 10K. So, siguro mainit na yung soldering ko.
kunin ko muna itong stand na ito para ilalagay ko dito yung ilaw. Yan o. Kikita ko na nausok na. So, kiniskis ko na to ng off-cam yan. Kita niyo yan. So, tanggalin lang natin tong siro. So, sabi ko nga dati, huwag niyong kakalimutan ng soldering lead. Mahalaga soldering lead. So, ikabit natin yung 10K resistor. Kahit ma-reverse niya yung 10K, ayos lang. Gagana pa rin yan. Kahit anong resistor, kahit ma-reverse, nagana siya. Kahit ano pang reverse sa magawa mo dyan, gagana pa rin. So, pag sa resistor, ang ano yan, ang kinakabit dyan ay itong bakal dito tsaka dito. Yan, magkabila ang yan. Yan yung inaano, sinasaksak. Laglag.
Siguro maganda guys, i-ano natin yung ano niya, ikalat natin. Kasi hindi siya masyadong kumakapit oh. Hindi siya nakakapit. O hindi lang ako marunong. Ko lang alam. Pause ko muna. Baka matagalan.